Good morning guys, Manila Boy Turtle Trucker here. Welcome back to my channel again. Friday today, May 7th 2021. Andito tayo ngayon sa Biggs Junction sa Oregon, Wasco, Oregon or Wasco, Oregon or something. Yeah, paalis na tayo ngayon at siguro mamaya mga 2 PM or 3 nasa consignee tayo sa customer sa where's that? Where I'm going? Central Point, Oregon. Yeah, magche-check tayo ngayon ng ating makina at ang ating pangarga bago umalis. Make sure na yung sasakyan natin nasa magandang kondisyon kasi maraming timbangan sa I-5. Kasi ang routing natin ngayon is andito yung permit. Dito yung permit ko sa Oregon. So you can see guys, that is our permit in Oregon. 12 1 wide, 14 high. Yeah, where's our routing? Yeah, our routing is 82, 84, I-5, 205, I-5, and 62 east to Crater Lake Highway County. Yeah, that is Oregon permit. See that? Oregon. Yeah, that is our permit. And make sure pag nagda-transport kayo dito sa Oregon, kailangan meron kayong general provision. Yan, to make sure na do you have general provision handy right away. So meron kayo nito pagka nag-transport kayo ng oversize, itatanong ninyo sa permit office ninyo na kailangan nyo ng, sa every states kailangan nyo nito, pero dito sa Oregon pagka nagpakita ka ng ganito, kailangan mo ng ganito kaagad right away. Pag wala ka, may warning ticket ka. Pagka na-check ka dito sa Oregon, kahit na hindi ka oversize, hahanapan ka agad nito. Kailangan alam mo ito, provision, general provision ng Oregon. Yung mga rules and regulation nila andyan, yung mga bawal ka mag-transport sa mga highways nila. Tulad nito, ipapakita ko sa inyo. Quick here. Ipapakita ko sa inyo. Yan dito. Andyan yung Urban, Portland, Salem, Eugene, Grants Pass, and Melford. Meron dyan mga wide and mga allowed ka mag-travel, allowed or not allowed. Ayan, babasahin mo yan dyan sa Special Transport Permit Attachment. Yan ang sinasabi sa permit na kailangan mo ng Special Transport Attachment. This is the one here. Attachment for days. For days and hours of travel. Yep. Be smart. Tara, mag-check tayo ng ating makina. Basahan natin dito, madumi na, kailangan na ng laundry. Alright, at pandarin na natin ang ating makina, ang ating mga ilaw. Okay, para upang sa ganon makabiyahe na tayo right away kasi daylight na, maliwanag na. Marami pa naman akong fuel. Makakarating pa ng yan, Central Lake, Central Point. Okay, sikat tayo ng ating gulong at ng ating pangarga. Good.
Kailangan ito lagi na yung check upin to. Lock. Four-way plasters on. Oh, mas higpit. See that? Yung sa likod mahigpit masyado, itong sa likod eh. Higpit masyado. Siya gumagalaw. Dito guys, higpit masyado siya. Naglo-loading ng air. Ilaw natin hindi gumagana, yung isa dito na naman. Tingnan natin. Good. Ilaw na. Kanina wala. Tarantado. Lost contact siya. Lost contact dito. Linisan. Meron tayong mga panglinis dito guys. Minsan itong see, nag-i-spark siya. Off natin ang ilaw muna. Guys, tarantado.
Walmart.com. Go, Rev, go. We're going to Portland. Yes, Portland. Kaya pag namali ka dito, hindi mo nalaman yung exit dyan. Nakadiretso ka dyan sa tulay. Ito pare. Ataw pare, crap. Dito may pasalubong pati. May barge. Back to Interstate 84 na tayo ngayon mga kaibigan ko, mga Pinoy truckers. What a view! Columbia River Guard. Oh yeah, this is on my right hand side. That is Columbia River. If you swim from here, you're gonna make it to Hawaii. That is straight to Hawaii, Pacific Ocean.
miles to go to the customers, and I will be unloaded today for 2 o'clock local time. Yeah. Hello guys, andito na pala tayo sa Central Point, Oregon. Magpapadiskarga na tayo rito. At nakarating ng maayos, walang problema sa daan. Lahat areglado. So yeah, mag-i-start tayo ng unloading. Mag-drop natin yung trailer, touch natin, tapos tatanggalin natin mga kadina. Kaya dyan lang kayo guys, samahan nyo ako. Babaki. We're coming now guys to downtown Portland. Shuttle, follow shuttle right lane. Going now here. I'll just follow the right lane. I don't know, as long as I'm heading north. Yep. Holy, that's great SDN here. Manila boy, welcome to Portland, Oregon. Manila boy, Manila boy. Meron tanker ayun, tanker. Guys, makikita nyo sa malayo ano yung mga dakor, mga darko. Yung mga barko. Ayan yung port dyan, yan port. Yung maraming ayan, maraming crane. Ayan yung downtown Tacoma, city of Tacoma.
Hello guys, Manila Boy Trail Trucker here. Andito na tayo ngayon sa Port of Tacoma. Diskargado tayo kahapon sa Central Point, Oregon. Nag-travel tayo last night, then ngayong umaga. Kaya ito yung trailer natin. Empty na tayo. Dito yung port. Dito tayo sa gate ngayon. So you can see, yan yung barko, Garden Ace. Sa kabila yung town ng Tacoma dyan, City of Tacoma, doon sa kabila. Container van yung andyan, mga nakaparada. Yeah, dyan tayo pipick up bukas sa loob. Wala tayong masyadong gagawin ngayon, kaya gagawa tayo ng trailer bukas. Kain lang tayo muna ng boy bawang. Boy bawang. Makain ba kayo boy bawang? Hindi makain, no? Loading tayo ng farm equipment dyan sa Monday, kaya rest tayo ngayong hapon hanggang bukas. Reset tayo. Yung oras natin balik na sa dati, kasi 8 hours na lang naman natitira ng 70 hours ko eh. 6 days ko pala ngayon, bukas 7 days. Hindi rin naabot ng 8 days. Kailangan ko rin mag stop, right? So kaya dito tayo ngayon papahinga sa Port of Tacoma, pero pupunta tayo sa labs doon, sa labs truck stop, para makapag shower tayo bukas ng umaga. Then nag-grocery na ako sa Walmart. Tinula akong manok. Ito, papakita ko sa inyo yung papalitan ko bukas o mamaya. Pag sinipag ako maya papalitan ko na yan. Palitan ko itong isang pin dito. So yan, kasi nawala na yung pin niya eh. Kabila meron, diba? Meron pin, no? Sabitan ko ng oversize plug. Yeah. Subscribe nyo nga pala guys ang YouTube channel ko. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, hit nyo yung notification bell button, i-share nyo, tapos mag-comment kayo kung meron kayong mga question about oversize, kasi ang hauling ko laging oversize. Kung ano ba mga kailangan, bakit kailangan natin ng permit, kailangan natin ng escort, at comment lang kayo kung anong gusto nyo i-comment. So kung mag-comment kayo na hindi nyo gusto ang aking video, mag-comment din kayo. Thank you guys. You have a good weekend.